Makusog na nadadangog sa Kapikolan maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan, 40 minutos, makagyang alas 10. Hep, hep, hep! Time out muna mga kabarkada! Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abrigana pa! Alcalde sa kusina! Kaibahan ang sa indong paborito, uun pa kay do! Bert de los Martires! Alcalde sa kusina! The best sound trip, urulay food trip! Chika, Toramax! Asin iba pa! Alcalde sa kusina! Kompletos recados! Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OK FM. The stars won't come out if they know that you're about, 'cause they couldn't match the glow of your eyes. And oh, who am I? Just an ordinary guy, trying hard to win the first prize. Whoa, Candida, we could make it together. the further from here, girl, the better. Where the air is fresh and clean. Candida, Just take my hand and I'll lead you. I promise life will be sweeter. and it says so in my dreams. The future is bright. The gypsy told me so last night. Said she saw our children playing in the sunshine. And there was you and I in a house, baby, no lie. And all these things were yours, and they were mine. Whoa, my Candida, we could make it together. the further from here, girl, the better. Where the air is fresh and clean. Candida, Just take my hand and I'll lead you. I promise life will be sweeter. and it says so in my And oh, who am I? Just an ordinary guy. You know I'm trying hard to win me. Pabutan ko down na good morning, good evening siguro dyan sa New York, sa USA. Nakamonitor sa tuya si Father Totoy de la Rosa Fresh and na nag-joke mantang pinag-post ang background kang simbahan sa sarong siyudad garo o lugar duma sa New York na patos ning yelo o snow ang kadagaan. Pati ang atop na nag-snow palang duman ngunyan. Ang joke niya ro kani grabe nga ang lipot. Siyempre naka-jacket siya no itong panglipot. Pero ang tinatanong niya grabe nga ang lipot nga digdi sa Tibgaw kana man. Palibasa De La Rosa mga taga Tibgaw yan. just to know. Ay napangirit pati ko niya ako, Father. Yan niya akong joke mo, medyo totoo man ang gad na malipot man talaga digdi sa tuya sa Pilipinas. Pero duman kaya sa, ini po kaya si Father J, si Father Totoy de la Rosa, taga Tibgaw ka naman. Aki yan ni Ed, ining parati tang sinasabi, si Ed de la Rosa, itong bistado sa naga katong Mr. Lonely sa DWRN.
ay padi po siya ngunyan garo igo siya nin misyon garo ang pag sa simbahan katolika ang padi garo nag-undergo ni mga misyon sa ibang lugar garo tiga turulong taon ay naipadara siya dumas sa sarong lugar sa New York na garo kadikito ng tao ay pagkatapos itong New York baga kaya inapod na East Coast naglilip magyeyelo pagkaro kaning panahon nagyeyelo duman di siyempre maliputon pinailing si salit-salit lang ang simbahan nila pero magayon ang view patos-patos ning snow ang daga pati nan atop ang mga sangakang kahoy nagtutururo dyan ang mga snow ay nakakurumo siya si Father nasa natad nagparetrato sabi niya uy, grabe nga lipot, maliputon nga di sa Tibgaw ka naaman. Yan, narumduman niya ang Tibgaw. Ay, nagsimbag man ko. Pero suban niya ako, talagang malipot man talaga niya ako unyan. Ta Enero and malawag ang Pebrero, yung man po yan ang garo tiglipot sa Pilipinas. Lalong-lalo na sa Luzon, kita tinatamaan kang Duros Amihan, ining northeast monsoon. Yan Luzon na yan Baguio City, Benguet, grabe yan. Ang medyo huri-huri na nga ni Ken, ang Bicol, medyo ang amihan na garo dikit na lang nagtatama sa Bicol. Pero ngunyan ng mga aldaw, grabe ang lipot. Sabi ko kay Father J, kay Father Totloy de la Rosa, yan niya akong sinasabi mong malipot sa Tibgaw ka naaman, pareho man niya ako yung digdi sa naga, pagbanggi sa Gudmaagahon, ay grabe ang lipot. Lalong-lalo na kan mga kababayan ta dyan sa Upper Barangay. Kaya, kumusta tabi ka mo dyan? Ako pati may pinsan man dyan, mga pamangkin ko dyan sa Kuyan. Binanuanan na Pequeño. Garo niya ako, anas ka mo nakakurumo niya na eh. Garo, sige na sanang garaga ning layang pula. Pakatapos sige sarap sa naling linabunan na kamuti o bagaman linabunan na kamuting kahoy. Iyan, malipot sa ining sa may pamitisan o bagaman abaga na kan bukid isarong ay talagang malipot na maray dyan. Kaya si mga yaon dyan sa may parting Binanuanan, Kumagingking, Siriman, Lugsad, Sibao, Calabanga, Panikwason, Sanaga, ay garo niya ako grabe ang lipot dyan ngunyan. Garo masiramon ngunyan magsupsup magsupsup ning tabagwang na igwaning paku. O yan, tamang-tama yung pagkakaning medyo malipot ang panahon. Bert de los Martires po, ayaw kita sa alkalde sa kusina, ngunyan aldaw kita ni na Martes, sa 12 kan Enero 2021.
Kitang mga taga-naga, din ang gayo magparahara dit, makakabakal na po kita ng bakuna. Ang naga kaibanan sa 61 cities sa League of Cities of the Philippines na kaibanan naman sa 10 billion na procurement po o pagbakal ng COVID-19 vaccine sa AstraZeneca. Sikato na maray na ko na drug company. Kaya ang naga mabakal naman, maturdo ka naman digdi. Pag iyan araw kaya iyan kayo ni. Pag iguana ni nagtuturdukan digdi sa naga dahil sa yan nga binakal kang city na bakuna, garo libre yan, siyempre tataw duman sa priorities. Araw nga kan mga health workers sa government hospital and offices, pagkatapos mga pobreng senior citizens dahil sila po ang most vulnerable sa COVID-19, libre yan. Pero yan pag pinadaranan ng supply ang naga dahil nagbakal sa AstraZeneca, iyan parallel yan o kasabay-sabay man yan kang pag-supply naman ng mga bakuna sa mga private clinic. Ay sa katalabing 400 man lang, ano matapaparahalat pa kita sa City Hall? Sabi mi nga ni Digdis ako yan sa OKFM. Pag iguanan niya ako yan sa mga private companies, karabitan kita, mapabarako na naman kita. Kapag naduldug na, kandagong kang bakuna, maski magparadiwal-diwal ka na sa sentro, di nakasulot ka ba ganing face mask, tatanggalin mo ka dikit, madiwal-diwal ka sa mga pulis, be, natudukan na kami, be. Sisisitarong ka kayan, hoy, ano ba para huwa-huwa mo yan mo? Face mask? O, ilingon mo tabi ang takyag ko, labot, tinudok na kami dyan sa klinik ni doktor. 400, may sekundos pa. O, ayan ang mga, pagka mo natudukan na, diwal-diwala na nindo ang mga nagbabantay dyan sa sentro, be, kami natulukan na, kamo mayo pa. O yan nga niyo, may gapas pa na tagiliran may si dugo nagluluwas pa. Yan ang pag irestoryata man lang na parani naman po kita sa, sabi nga ni Ken, panlaban digdi sa COVID-19. Kung duman sa, sa UK, sa United Kingdom, palibasa mayamanon, pinakadakulang vaccination program ang ginibuduman. By milyon na pigtuturdukan ang mga tao, sabihin, haros pa sana, baka piraldo na lang, tapos na po ang Britanya. Anas na dinuruldog ang mga takyag kan bakuna na magdidiwal-diwal na sila na maski dining face mask. Kaya kita ngunyan igunaman nagapalan kabali sa 61 cities na maambag naman sa total na 10 billion pesos pambakal ni bakuna sa AstraZeneca. May nag-text sa kuya digdi Papa Bird. Kami nagluluto ng dinuguan na may dahon ng laurel, maskara kan urig, yaong kami ngunyan digdi sa Dahilig Gainza. May guta, yan ang lutong bikol, pagkatapos kaibanan ang ungos kan urig na masira mo na maray sa dinuguan. Laan sa mining limonsito, pero sa sarong kondisyon. Patugtugon mo tabi itong paborito mong pambailing tugtog dyan, na pag pinapatugtog, sabi mo, nagigirungduman mo si Chuduro para luto ning dinuguan sa paraiso. Mga Agduro family, kumusta na lang? Si, garo biyanong pangarang kanto, ang pamilya para tinda ning dinuguan. Ay kahawig itong mga nagbabarayli sa likod kay itong nagkantakan tudo-tudo, itong mga dancer duman ng mga Mexican, kahawig kitsi udurong para tinda ning kuyan dinuguan. Patugtugon mo ta paborito miyang Papa Birthday this time Dahilig Gainza. Halik ki Jerry, kay banan mandigdi si Duming, pati na ang misis niyang pirming lamu-lamu ning lipstick ang kangungusuan. May manggutan man kamukha yun mga araw yan na text. Baka manggut naman yan. Si Erlinda da na pirming magayon tan nguso da kani lamu-lamu ning lipstick. Naluwas pa sa nga sa bintana ang nguso, una mo da burak na mapulaw na maray. Tayan nga lamu-lamu ning lipstick ang kangungusuan. Kaya ugmaw na maray si Duming. Kaya nagluto da ning dinuguan niya. Basta patugtugon daa ang kanta ni Daniela Romo na Tudo Tudo.
no tienes tiempo. No estés pensando, no. Tienes pensado. Lo he hecho todo al olvido, así es mi corazón. Esos bellos momentos, todo, tus lindos ojos verdes, todo, todos los recuerdos, todo, los bellos momentos, todo, tus lindos ojos verdes, todo, el fuego de tu cuerpo, todo, junto con tu sonrisa, todo, todos los recuerdos. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopaspores Sap sa talampakan, nakaturog na ako asin maBiopaspores Sap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, maBiopaspores Sap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan, Lunes hanggang Biyernes, alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali. Dito lang sa 97.5 OK FM. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag Master Square Shop online na!
I-type sana ang www.mastersquare.ph as ini-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex lagundi for kids na! Basta lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommy, galing ka sa labas. Baka may bakterya. Kung bahala, may Surf Antibacterial. Safe ang pamilya, safe pa ang bulsa. Huwag ka lang mag-alala. Antibacterial, antibacterial yan. Kayang-kaya kang protektahan. Malinis ang labada. Presyo wais at mabango pa. Tanggal na kakatakot na bakterya. Surf Antibacterial. Tanggal ang 99.9% ng bakterya. Safe at protektado based on lab tests. Mabangon presyong wise pa. 550 SRP na. FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles. Arog kan laing, Bicol Express, ginataang santol at coco jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries. Magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central, yaon sa stall number 7 and 8, Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. I was feeling so alone today, watching lovers as they passed my way. I could almost feel the love in the air, and I thought, is it there for me? Then a friendly little butterfly flew around me till he caught my eye. He was careful so that no one could hear as he whispered in my ear, go chase a moonbeam across a meadow and wrap a rainbow around your heart. Then find a bluebird to sing a love song, and Mother Nature will do her part. So I listened to the butterfly, and when I gave his advice a try, why, it wasn't very long till I found there was love all around for me. Now if you are all alone someday, watching happy lovers pass your way, just remember what he told me to do, and the same thing applies to you. Go chase a moonbeam across a meadow and wrap a rainbow around your heart. Pinapabutan man in happy 4th birthday si Jairis De Leon Palmero dyan sa San Miguel, Santa Cruz proper, Naga City. Sabi yan ni Kuya ni Joe De Leon, kumusta na pala dyan si Joe Siriman, si
ang magagum na Jimmy saka Elsa Calores. Matibay magluto ni na gulay, nagluto ng gulay na natong. Pagkatapos ito pang ano to ni hito ginutaan na hito garo niya ako purti niya naigwa patining ko yan igwanin dinukdok na paminta. Ang iyang baga kay mga hitong niyan may Bangkok, may Taiwanese. Pero itong mga hitong natural na dakop diyan sa mga uman na maitom talaga na malnason ay masiramon gutaan niya na Maski pritoson mong ko yan, itong deep fry, sabi ka tong sa kuyang lula si Mama Pulin, nahiling ko nagkikriti-kiti ang kawali. Kuyan pa, mga aki pa ko. Ako, maski kan aki pa, malinakaw ako sa neighborhood. Hindi mo ko nagpaparpakikawat na itong yaw sa naman sa tinampo. Pag nagali ako sa rumi kay ito, ang dalagang ko sa lula ko, sulusulo ako kaya naglalakaw-lakaw ako mas sinulong tao, itong dahil nagpapara-iba-iba. Mailing ako kan magurang ko kaya malakaw-lakaw na ko, pasiring na lumasarong kan lula ko. Pag tukaw ko kaya sa balkon, tas may sugalan ng intri 4. Pero pag mga udto, kunwari lang ko nagtutukaw-tukaw, pero ang pigpaparaiging ko, sabihin ang pigmamati-mati ko kung ano ang nagkikiriti-kiti sa kusina. Garon niya ako nagkikiriti-kiti ay. Pagkatapos napaparong ko ang bawang, garon niya ako pritos. Ang tao baga maski day mo nahiling, maparong mo lang, aram mo na kung ano ang bagay na yan. Ayan na bawang, ay niya ako mapritos. Pagkatapos bilang kiriti-kiti. Luway-luway na ko ngayon malakaw. Tataanawin ko na ang kusina. Sabi ko, Mama Pulin, ano po ang pigluluto mo? Yaon na naman ngayon mataba na aking yung ini. Ano yan? Hito nga yan, pigpipritos mi, si tatay mo nakadakop ning hito nga lumas sa kaladman. Ay, madugiyon po ba yan? Duman niya ko pigtok doan. Ang hito nga yan, Nonoy, pag, yan nga, siyempre masiramon ang laman. Yan nga yung parikpik. Pag nagkakangkamukan nito, itong natural. Yan nga yung parikpik pag maragsik. Kakanon mo nga yan, di mo pag-apon. Taano man niya ako, Mama Pulin. Yan nga yung parikpik na yan. Paano nga yan yung sustansya? Ay, grabe man ang pagtubod kan aki. Pambiran mga gurang ay matitibay. Niya ko, ang sustansya na palang kang hito, nasa parikpik. Di yun naman to. Kan magdakula ka na, nagkapot ka na sa saliri, paano naaraman kan mga gurang ng sustansya nasa parikpik? May scientific procedure? May ebidensya? Kaya kung minsan, dahil maaraman kung anong bertud, iguan mga gurang, nagkakaaraman ng parikpik nasa, ang vitamina ang sustansya da kan hito, nasa parikpik. Kaya man ang parikpik yan, intirong pigpaparagamo ko yan, masira mo na panira ang hito. May nag-text patilig di sa kuya, Papa Bert, day mo po ako bisto, pero bistado mi digdi sa San Pedro, Cabusao. Teenager pa lang pa ho itong daragita, kang kamo po magdirigdi. Nagbasketball kamo sa kanagtaong regalo sa mga inmates kang sanitarium. Takadto pa lang, sanitarium pa yan. Ngunyan geriatric hospital na, itong hospital po sa mga gurang. Bako na siyang sa leprosarium, Normal na po siyang hospital. Ay may nag-text sa tuya si Nancy. Ako po si Nancy, nangunyan magtutulong na po ang aki ko, kadtong ako daragita. Sa Arisay po itong nagbasketball digdi na ikanganian niyaon dyan, dinaog kamo kan mga taga San Pedro, tanasaroan kamo, tang ginibo digdi, salit-salit ang ring, ang bula, pigparpabutog na tuda, itong grabe ang untol. Lipisinon pa syuton. Ay sa katasinda, iyo po to ang karawat ninda, kaya ganang marisi mga tambay katulig di sa San Pedro, Cabusao. Nagdadawag po kami sa imo, narurumduman mi kamo. Ang mga nagkarawat kay tuluman na pinanginutan ni kaytong announcer mi kaytong si Mr. Lonely, si Ed De La Rosa. Tayan kayto maski mature na matibay magbasketball yan. Kakawat niya nga ni si aki niyang si Kuya Jansen. Nangon niya sa ng officer kang San Miguel Corporation ay halang kawon. Pagkatapos si aki kumanasulti rito kang panahon si Christian Paul na yaon nangon niya sa UAE. Yung sinagkarawat kayto. Pero daog-daog sinda kay itong mga taga-duma sa San Pedro na mga maskulado.
Ang ginamit ninda ito mauntulo na bula. Sanay sila magkapot kang bulang mauntulon. Ay si mga player mima, na-dribble pa sana, ang ulan to abot na sa nyug. Grabe ang untol talaga. Yung bagang garo, ipapasa mo ngaya, si bula, papauntulon mo nga sa parel, ipapasa mo. Ay day ka nang magpurbar ka yan, tapag pasa mo na ipinauntol mo sa salug kang court. Ang lukso kang bula, abot naman sa nyug. Grabe man niya ako ng bulang ini. Masakit to na maridarahon. Tadi, pag nahulog mo ang bula, mauntol, abot sa atop kan harong. Grabing maray na pagkabutog kang bula. O narumduman ko ng Nancy na ay kumusta na lang kamo dyan sa San Pedro, sa Kabusaw, Camarines Sur. Magayuno na pala yan hospital na yan dyan, mapresko, dyan sa San Pedro ko yan, Geriatric Hospital, dating leprosarium. Don't look so sad. I know it's over, but life goes on, and this old world will keep on turning. Let's just be glad we had some time to spend together. There's no need to watch the bridges that we're burning. Lay your head upon my pillow. Hold your warm and tender body close to mine. Hear the whisper of the raindrops blowing soft against the window, and make believe you love me one more time. For the good time. I'll get along. You'll find another, and I'll be here if you should find you ever need me. Don't say a word about tomorrow or forever. There'll be time enough for sadness when you leave me. Lay your head upon my pillow. Hold your warm and tender body close to mine. Pinapabutan ko ni na maugmang pagantabi sa kuyang amigong historian si Danny Heruna kanaman pati ng family niya dahil salamat pala sa invitation kasudma yaon man si Mr. Mun Olanyo, si Romel Alanis, nagkarapi-kapi kami tama iri-istoryahan man lamang. Sabi ko nga ni, ang aro niya ako sa imong historian, aro ka ni may pandemic, garo niya ako, day ka manawaran ng income. Ay nagparangisit, tayo ni pala na mga historian, aro ki Danny Herona, na hindi man po sa kinaban sa mga, hindi man siya sa mga colleges sa Europa, online, nagtataram niya ako online, di ko na sabihin sa inyo ang bayad, mahalon ang bayad. Niya ako pambiram, naggayo na palang kang kursong iyan, Kaya kung maisip ka mo ng kurso, yan pa na mga historia na yan, mahalong pala niyan,
Ang history pa lang kaya, sabi ni Danny Herona, bako ngayon itong rawit-dawit, bako ngayon itong sa paghuna-huna na magpaparagibo ka sa nga historieta, huring-huding. Ang history ngaya, ayan tandaan niya kan tao, is a science. Pag sinabing science, base po sa katotohan, itong may ebidensya. Pag sinabing science, bako ngayon itong huring-huding baga ngaya, si kuyan araw niya kani. Pwede pala niya sa history. Pagkatapos, yan pala na kursong history, pagiging historian, igo pala niya ng inapo na specialization, araw kan doktor. O ikanya kung anong specialization mo, ang pinag-specialize niya pala, iyo ang 16th century. Ano niya ako yan? Itong mga taon na 1500, itong buot sabihin, si paglaog kan mga Kastila sa Pilipinas, iyo ang pinag-master niya. Ngunyan, ang bayad pala sa iya, halimbawa niya sa Harvard University, ma-research sinda sa sarong katalogo na pwedeng magtaram tungkol sa buhay ni Magellan kang 16th century. Ay nag-a-appear niyang pangalan ni Professor Danilo Herona, Philippines, may number. Kukunta ko na yan, mataram siya kayo ng 1 hour sa online o bagaman personal, masakay ng aeroplano, pasiring sa Amerika o sa Europe. Ang bayad na mahalon. Araw pa lang kaya ang sistema. Naggayunan niya ako ay. Pagkatapos, konektado pa pala siya sa Partido State University. Kaya kuminsan niya ako siya dyan sa Goa, Camarines Sur. Natatandaan ko kang inimbitaran kami ni Danny Herona dumas sa Fundado ka naman. Igwa po yan dumaning farm. Katahid kang Bicol River. Pigluwagan kami ng pansit gisado. Nagungit man lang ko ng pansit gisado. Nagtatakig ako. Ang panahon araw kanito garong masulugon, makusugon ang alon kang Bicol River. Ayaw dumas sa may likuran mi. Ang tukawan niya dumas sa kubo niya, ang likod, Bicol River na, nagraragasaan ang alon. Di daw niya ako kita matipwakan kaya. Pambira may kubo yan sa kuyan, Fundado, na ang likuran, yaw na po ang alon kang kuyan, kang Bicol River na madadaw mo ang ragasa, pero naglispot ng lugar. Ganoon niya ako maging pasyaran itong kubo niya duman sa Fundado, Kanaman. Maybe this year, maybe next year, maybe never. I'm confessing that I'm guessing all the time. Though I'm hoping, always hoping, that you love me, and that someday you'll be saying you'll be mine. Maybe this year, maybe next year, maybe never. Makes me wonder if you really truly care. Won't you tell me, for I want to know somehow. If you love me, make it this year, make it now. Though I'm hoping, always hoping, that you love me, and that someday you'll be saying you'll be mine. Maybe this year, maybe next year, maybe never. Makes me wonder if you really truly care. Won't you tell me, for I want to know somehow. If you love me, make it this year, make it now. Pretty ribbon
sending it along to someone that I'm thinking of, someone very special. Pretty ribbon, open it and you will find something that I hope will always keep me on your mind. Even though you're far away, one little thought in a present can say just how much you mean to me. I hope it makes your day. Pretty ribbon, hoping that you'll always be close to what I send you. Part of what I send is me. Even though you're far away, one little thought in a present can say just how much you mean to me. I hope it makes your day. Pretty ribbon, tying up a little love, sending it along to someone that I'm thinking of. Love me with all your heart, that's all I want, dear. Love me with all your heart, or not at all. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment, for an hour. Love me always as you love me from the start. With every beat of your heart, with every beat of your Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart. Pasalamatan ko pala ta nagantabay man ang pamilya pala ni Tita Piano Lusabio digdi sa Naga na nag-message sa kuya si Tita, mga batchmate niyan sa Batch 74 Kamhay. Ay mga tugang ko nga nagantabay sa imo, kaya salamat na lang sa family ni Tita Piano Lusabio digdi sa Naga. Pati na si amigo ko si Joey Piano, kumusta ka? Pati naman ang pamilya ni Maria Cyril Ross na magkaiba-iba sila duman sa LA na nakatune in. Kumusta na lang kamo dyan? Si Riman dyan sa Melbourne, Australia. Good morning na lang kay Jovi Dungka. Salamat na lang. Si Riman dyan sa parte man sa San Diego. Si Gamil Hana. Uy, kumusta na lang kay Gamil? Pati ng pamilya niya man digdi sa Naga. Si Mading Evelyn Hana dyan sa Garnet.
Filobil, saka ang pamilya man ni Gamil dyan sa Deca sa Bagong Bayan Norte. Nagantabi man si Tessa Gomez Gallardo dyan sa Ria 1 Kamaligan. Sino man si Estrita Kamba, kumusta na lang? Salamat kang pagantabay. Well, inabot na kita ng oras. Sino po si Bert de los Martires. Salamat kan sa inyong pagantabay sa Alkalde sa Kusina. Baby, I can't make it without you. And I'm telling you, honey, that you're my reason for laughing and for crying, for living and for dying. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. May